Kumusta ulit sa inyong lahat? At welcome na naman ulit sa channel ko. Friday na at bukas ay weekend na naman. And I hope lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy pa rin yung magulong investigasyon sa pagkamatay ni Christine Dacera, yung flight stewardess ng PAL. Nagpa-press con na rin yung 4 na suspects na sangkot sa kasong ito. At nagkwento nga sila ng kanilang mga nalalaman dun sa pangyayari. Talagang nakakalito at magulo ang kasong ito. Kasi ultimo yung ating mga kapulisan ay iba-iba yung sinasabi. Mismong si PNP Chief Sinas at si NCRPO Chief Vicente Danao ay magkaiba ng pananaw. Dati sinabi ni PNP Chief Sinas na case closed na itong kaso ni Christine. Pero para naman kay NCRPO Chief Danao, hindi pa close itong kaso. At ngayon nga ay hindi tinanggap ng Makati City Prosecutor's Office yung pagsampa ng kaso laban dito sa mga suspects dahil humihingi pa sila ng further investigation sa kasong ito. Dito rin hindi nagkakasundo ang PNP dahil para rin kay NCRPO Chief Vicente Danao, talagang kulang pa yung mga dokumento at ebidensyang ipinasa nila sa Makati City Prosecutor's Office para formal na masampahan ng mga kaso itong mga suspects. So parang lumalabas dito na parang minadali ni PNP Chief Sinas na sampahan agad ng mga kaso itong mga suspects. Ang rason naman ni PNP Chief Sinas daw ay para ma-hold itong mga suspects, which for me is hindi naman talaga tama yung ganon. Lalo pat walang sapat na ebidensya para ituro at i-detain itong mga suspects na ito. So kanina din ay nagpa-interview si Attorney Brix Reyes, yung abogado ng pamilyang Dacera. At dito nga ay pinaliwanag niya yung pananaw niya tungkol dito sa mga suspects na sinasabing mga LGBTQ members at yung tungkol din sa droga na pinapaniwalaan nila na meron nga dun sa pagtitipon na yun. Pati na rin sa paniniwala nila na ginahasa nga at pinatay itong si Christine. Pero bago natin panoorin yung interview, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and tap the notification bell. At huwag niyong kalimutan i-tap yung all para every time meron ako mga bagong videos na ina-upload, makakatanggap kayo ng notification. Dr. Sarmiento was influenced to do this. But as I said, we're not judging him because siyempre it's unfair to judge him based on a suspicion. Paano yun, attorney? Kasi yung plano nyo na i-autopsy. Yes, no, we have already and we are ongoing with the second autopsy, which we hope will clarify matters a little bit. Kasi na-embalm na yung body. So, yung second autopsy, restricted din yung kanilang ma-examine. And even these findings of aortic aneurysm, maraming nagsasabing that usually happens to older people who have an accumulation of cholesterol, have high blood pressure, or those kind of things, which Christine, flight stewardess, age 23, Miss Davao, did not show any manifestations. So, we disagree totally with the findings of Dr. Sarmiento. That's why we are asking for a second autopsy. Ongoing, attorney, or Ongoing. Ongoing. It's going to be finished by next week, hopefully before the hearing on January 13th. Paano yung result yun, attorney? Kasi mention kayo ang dinadalay na ma-apektuhan yun. Yung talagang full, kasi kayo nilalinis na eh. Paano yun? Alam mo, baka may naiwan pa din counting the droga eh. You know, we support the President's anti-drug campaign and we believe that this drug may manifest itself in the other organs. Baka may recover tayo dahil sa naniniwala kami ng itong ecstasy, getting out of control eh. And your sister, my daughter, the women of the Philippines could be victimized by this drug if we don't control it. And so we hope that even as an offshoot of the case of Christine, we will be able to clamp down on these criminals who are selling and distributing ecstasy and similar drugs. What's our plan with Dr. Sarmiento, sir? Dr. Sarmiento, we filed an administrative complaint already to relieve him of his job as a medical legal examiner. I think that is in process. Now the next is we want to file a complaint with the PRC
that is for his license as a doctor, for prejudicing our case by virtue of his negligence. Thereafter, we could also file a complaint for damages for what he has done. What's our plan, attorney? Kasi nakaset yung unang arrangement natin sa 30. Ano plan natin? The arraignment is not set for the 13th. It will just be a preliminary investigation where all of them will probably be sent subpoenas. Pero yung plano ng hiningi namin sa PNP is sana gumawa sila ng bagong task force so that there will be a team of legal persons and there a team of investigators who will take over this case. Kasi klaro naman sa resolution ng fiscal nga inadequate itong nasabit sa kanila. Kulang. So, gawa natin ng mga competent legal staff ng PNP so that we can amend, dagdag, whatever the case. We have other additional witnesses whom we believe will help establish that there has been really foul play. Last, attorney, what's Yes. your message to them? Kasi they insist na walang drugs, walang rape, Yes. inosente po sila. My message to them is this. I understand their situation. Alam mo yung buhay nila, na ano na ito, na tawag nito, na distort because of this case. Their work will be affected, their lives will be affected. Kahit na magharap sila sa tao, parang kinakabahan na sila. Baka pamangkin ito ng pamilya ni Christine or whatever. So, I'm sorry to say that their lives are already affected. But, if they will cooperate with us, tell us the truth, and be honest about what happened, point to the persons who supplied the drugs, and maybe those whom they saw perform the sexual acts on Christine, then we will consider they're being made as state witnesses, so we will drop them from the case. That's our message to them. But if they will keep on saying that we are LGBT and therefore we are not liable, which is a lot of BS, then we will proceed and we will really proceed with the prosecution of this case against them. This is unbailable. If they're included here, they will have to stay in jail until the whole case is finished. It could take 5 to 10 years. So, malino, attorney, na you're open, your side is open sa mga gusto mag-state witness. Correct. Diba po? Hindi lang state witness. Kung talaga makatulong sila, we may even drop them as respondents so that their lives will not be under threat. Kasi may collective anger ngayon eh. Galit ang mga tao sa kanila eh. Hindi mo alam kung sino yung mag-retaliate sa kanila. I mean, there are even people offering money, financial support to be able to arrest these people. Eh siyempre, kung may mga bounty hunters dyan, pera ang hinahabol, baka kung anong gagawin sa kanila. So, I advise them for their own safety and wellness nga mag-cooperate lang kayo at saka kwento ng totoo. Hindi na itong mga LGBT, dahil LGBT, hindi kami liable, hindi kami pwedeng ganyan. Mahal na mahal namin si Christine. Eh kung mahal na mahal ninyo siya, bakit 16 kayo? Tapos isa lang siya? Yeah. Sinasabing na, attorney, itong 7 na sa kabilang room, hindi nila kilala. Hindi nila kilala, siyempre, kasi baka part of the plan was to have the male guys in the other room nga hindi nila kilala, siyempre. Pero yung male nandun sa room at saka yung half male or yung LGBT sa kabilang kwarto. Siyempre, so they were bringing Christine in fact back and forth. Parang pinapakita rin dun sa male group sa room 2007 nga we believe one of them was even a basketball player. We're trying to identify him. He may be able to assist. So, naniniwala kayo, attorney, na plinano itong Oh yes, definitely. There was a plan. And if our evidence will be eventually uncovered, we will even establish that several of them planned it out in collaboration with the manager of the hotel. The manager of the hotel was Mr. John Paul Halili. John Paul Halili was the duty manager of the hotel
who joined the celebration from 1 o'clock in the morning to 6 o'clock in the morning. That's a total of 5 hours. He was aware of the number of people inside the room. Violation of IATF rules and regulations. In the other room, another violation. He was also aware in 2007 that there were 7 or more there. So, this hotel has to explain to us why they allowed this kind of a celebration, this kind of a number of people. May CCTV sila. Yung CCTV, hindi naman dapat yung iwan mo lang yan naka-on eh. Dapat yung security officer mo nakatingin dyan palagi so that if any crime is committed, you can react immediately. Attorney, you mentioned you're open. May mga nandun ba sa persons of interest na nag-open up sa inyo na we want... There are some who have offered that they will tell the truth. So we are hoping that we can listen to the story, and if we believe that that will help us in the prosecution of the persons responsible for the drugs given to Christine and for the assault perpetrated on her, we are open. So talagang magulo pa itong kasong ito. Kumbaga wala pa talagang mga solid na ebidensya ang naipapalabas. Ang tanging solid evidence lang talaga dito ay namatay si Christine Dacera. Naiintindihan ko rin naman yung pamilya ni Christine na talagang naghahanap sila ng hustisya. At naiintindihan ko rin naman itong mga sinasabing suspects na ipagtanggol nila yung mga sarili nila dahil para nga sa kanila walang panggagahasa at patayan na nangyari. Yun nga lang, kahit pinagdidiinan nila na miyembro sila ng LGBTQ, para sa kampo ni Dacera, hindi sila naniniwala na porket LGBTQ member ka ay hindi mo na kayang gawin itong ibinibintang sa kanila. Tapos isa rin siguro kaya hindi nawawala yung duda ng pamilyang Dacera ay dahil hindi naman lahat na nandoon sa party ang lumitaw na at nagbigay ng statements. Kaya hindi mo maalis din sa pamilyang Dacera na mag-isip na may mga tinatago ang mga ito. At malakas din ang paniniwala ng pamilyang Dacera na may involved na drugs dito sa New Year's party na ito. Kahit pa sinasabi ng Soko na wala silang nakitang traces of drugs doon sa hotel room. Para naman sa akin, kung hindi nga namatay si Christine dahil sa panggagahasa at pagkatapos ay pinatay siya, ano ang naging sanhi ng kamatayan ni Christine? Yun din siguro ang gusto talagang malaman ng pamilya Dacera. Ngayon, bakit pumapasok din dito yung droga? Kasi gusto rin nilang malaman na kung meron nga talagang droga na inilagay dun sa ininom ni Christine. Ngayon, kung mapapatunayan na may droga ngang inilagay dun sa kanyang inumin at ito ang naging sanhi ng kanyang kamatayan, dahil hindi natin masasabi, baka yung droga nagkaroon ng interaction sa alcohol at nagiging masama ang epekto nito sa katawan ni Christine, kung kaya ito yung kumitil sa buhay niya. So kung ganito yung nangyari, homicide case pa rin ito, according kay NCRPO Chief Vicente Danao. Ang mananagot dito siyempre, yung taong naglagay ng droga sa inumin ni Christine, which remains to be proven pa naman. Although sa press con nung 4 na suspects, isa sa kanila doon nagsabi na naikwento nga talaga ni Christine na parang nag-iba yung pakiramdam niya at parang may nilagay daw sa inumin niya. At sinabi nga nung isang suspect yung pangalan, kung sino yung pangalan na binanggit ni Christine nung nag-usap sila. Kaya siguro hindi rin maaalis sa kaisipan ng mga pamilyang Dacera na kaya hindi lumilitaw pa yung ibang mga suspects ay dahil meron silang pilit na itinatago at ayaw nila itong ibunyag. At naniniwala din sila pati na hindi lahat na nandun sa party ay LGBTQ. Nasabi nga dito ni Attorney Reyes na yung sa kabilang room, may natanggap silang info ng isa doon ay isang basketball player. Sa bagay, kung tutuusin din natin, kung talagang wala silang tinatago, ay wala naman na yatang problema na lumitaw sila ngayon at magbigay ng statement dahil wala naman ng hold order laban sa kanila. Kumbaga, hindi na sila i-detain kung sila ay magbibigay ng statement. Dahil tinanggal na nga ito ng Makati City Prosecutor's Office. So kung talagang gusto nilang linisin yung pangalan nila, mas maganda siguro na ibigay nila yung side nila dun sa kwento ng pangyayari. Ngayon tingin ko rin dito, gusto rin talaga i-establish ng kampo ni Dacera kung meron ba talagang allegedly na drug na inilagay dun sa inumin ni Christine. Ngayon, pwedeng hindi aneurysm nga yung kinamatay ni Christine, pero pwedeng nagkaroon ng ibang epekto, yung combination ng drugs at saka ng alcohol na siyang ikinasawi ni Christine. So mahaba-habang proseso pa ito at magsisimula pa lang yung preliminary investigation sa January 13. Hindi pa ito arraignment. Preliminary investigation pa lang ito. At nasabi din dito ni Attorney Reyes na nag-file na sila
ng administrative case laban kay Police Major Sarmiento. Si Police Major Sarmiento, siya yung medical legal officer na nagsagawa ng autopsy kay Christine. At siya rin yung nakapirma doon sa medical legal report na nagsasabing aneurysm ang kinamatay ni Christine. So nag-file sila ng kaso para matanggal sa pwesto itong si Police Major Sarmiento. Dahil napag-alaman nga na bago inautopsy ni Major Sarmiento yung bangkay ni Christine, ay pinaembalsa muna niya. At sabi nga ng isang forensic expert na si Dr. Fortun, dapat hindi daw ito ginawa. Dahil yung bangkay daw, dapat within 72 hours ay magawa nito ng autopsy bago ito iimbalsama. Dahil pag naimbalsama na daw yung bangkay ng tao, tapos syempre pag imbalsamado na yung bangkay, may chemical na naihalo dun sa bangkay na maaring makaapekto sa paggawa nila ng autopsy. Plus of course, wala ng fluids yung katawan. Kasi di ba pag iniimbalsa mo yung tao, dinidrain ang lahat ng fluid sa katawan niya. Kailangan din pala sa autopsy report, lalong-lalo na yung blood sample ng bangkay. Although nasabi rin ni attorney na ganun pa man, pinari-autopsy pa rin nila yung bangkay ni Christine. Baka daw kasi may mga natira pang mga traces ng droga o kung ano pa mang ebidensya na makikita sa bangkay ni Christine kahit embalsamado na ito. Yun nga lang, sabi naman ng isang lawyer, pwede kasi itong gamitin ng defense team para sa beyond reasonable doubt. Kumbaga, dahil ito ay magiging isang criminal case, kung sakasakali, ay mawawala na yung guilt beyond reasonable doubt dito dahil yung bangkay ay nagalaw na. So pwede itong gagamitin ng defense team against sa prosecution team pag nagsimula na yung kaso. So talagang magulo itong kaso at lalo pang pinagulo ng PNP dahil sa napakaaga nilang mga press releases at mga incomplete report na inilalabas nila na nagpagulo tuloy lalo sa publiko. Well, para naman sa akin, ang gusto ko lang naman talaga dito ay lumabas ang katotohanan. Kung si Christine ba ay ginahasa at pinatay, o namatay nga ba siya sa aneurysm, or namatay nga ba siya sa ibang dahilan dahil sa combination ng drugs at saka ng alcohol, ito lang yung mga katanungan na para sa akin ay dapat mabigyan ng sagot. Kaya naiintindihan ko rin yung Pamilya Dacera na ito rin yung gusto nilang malaman para matuldukan kung ano talaga yung kinasawi ng kanilang anak. So sana nga yung mga iba pang mga suspects na hindi pa nakapagbigay ng statement ay lumitaw na sila para kahit papano makapagbigay ng liwanag tungkol sa totoong nangyari nung gabing yun. Dahil kung hindi, ay patuloy na paghihinalaan sila ng Pamilya Dacera na meron na talaga silang tinatago. At isa pang parang medyo may mali na nakita ko, ay yun ngang maagang pagpe-press release ng PNP, particularly ni PNP Chief Sinas. Kumbaga parang very premature para mag-press release agad siya at sasabihin ginahasa at pinatay si Christine. Pagkatapos nun ay sinabi niya case solved na, plus itong mga videos na kumakalat ngayon sa social media. Kasi nagkaroon tuloy ng trial by publicity at parang nasira tuloy yung dalawang kampo. Yung kampo sa panig ni Christine at yung kampo sa panig ng mga suspects. Well anyway, masalimuot man itong kasong ito at magulo. Alam ko sa bandang huli, lalabas pa rin yung katotohanan. Sa ngayon, para sa akin, mahirap pa rin maghusga kung sino ang nasa tama. So mag-aantay na lang talaga ako hanggat lumabas na yung mga tamang ebidensya na talagang makapagtuturo kung ano talaga yung nangyari nung gabing yon. At sana tayo naman, itigil na rin natin yung victim blaming at pati na yung pag-akusa sa mga suspects hanggat wala pa namang pruweba kung sino talaga ang may kasalanan. At sana nga lumabas agad yung katotohanan sa lalong madaling panahon para matahimik na rin yung kaluluwa ni Christine at magkaroon na rin ng katahimikan yung kanyang pamilya. So that's it for now mga kaibigan. Salamat sa panunood. Ingat kayong lahat. Happy weekend and God bless.